At ang iwa mo dati may sayarda lang. Tatamat nga duwa mo yartan. Hoy, katakatawa ka pa yun yung baga nga tangiwa mo. Wala lang manong ko, happy ak lang. Wala kay. Ate G kape mo ni. Ata kang bakay ka. Ikaw ta. Apay nagputong mati kaping bakay. Talang ka nga talaga. Natural na pudot ata. Kape ata ka. Yung bagam kumaano na pudot. Daw, inoras-oras ka lang rin ngagkapkapin. Di pa mo nga napudot ata. Ana, Don Andres, ako ni Balman? Amanay. Among mga karalpas ko na nga impound di rabi. Oh, kist sa bang nga talaga. Sa bali man tatang abo mon. Kung naklaki din na dapat tiba na. Kaya ang ngarudan ba kay? Stupay lang. Huh? Kakapsutak pa lang. Ayo, kist sa bang din. Kakakapi maatan. So tumay type ka panunok mon. Oh, tumayab? Tumayab bakit di akong panunot ka? Ape kasta ka lakay. Adati aldong hindi ka mawawatan. Uray si ka bakit? Inaldaw ka nga madi mawawatan. Ana, yung baga? Kaya man sa nga ma-outside di ko lang ba? Ana, ulit naman yung baga man, Andres? Oh shit! Oh shit! Baya bakit? Di ko na. Naging mo sa itimpla mga kapay. Anak nga bigbigatan ha. Kanala daw mo tayo ng bakit. Kita mo na dapat initan. Ana, suka! Niya pa yun, apa yan nakakuhaan yun, bigbigatan. Gap-apa kayo manon, manong, manang. Ating ka, pakalmaman ni manang mo. Manang, gusto na atan, apa agpupudot ka. Siguro, madi na ka pinagbigyan ni manong dirabi na. May saka mat! Uri ana-ana tirum-rumor tangiwa mo! Manang, katay lang tirum-rumor to yung iwat ko. Katay. Di ba manong? Ape kasta kayang kabsat. Wala natin ang rumor tangiwa yung. Narigrigat na madi kami magsasao manang. Pagka malanda kami na muryot, na madi kami magunune. Madi nga gununin nga magbagan. Ape na kaya? Bilet? Ni manong manang, adda bilit na. Siya kadakwa. Bildat. Kumapo. Kasi sa mga na ka. Ape, ano ti nagnginawang dakinyam? Tapay kasta ka. Secret, manang. Kisi sa bang. Kisi sa bang, di ka agsardam ta, pisaw ka talaga tangiwa mo. Urayin man manong, adda pa'y matoy, baba. O, di ba manong? Ayos? Ayos din. Karigbiga, laki diti kasi kabalayan na yan. Wala na sayat ni song ba da. Manong, di takan ah. Apay, papa na matay. Ana orasan manong, adda pa'y sirak ko tatta. Ay, buong gaya. Ana, gusto mo di trabaho? Kapad mo siya. Medyo mapampansin ko kanya. Bindas ka, Mike. Tiligibe menong, gumaganda si ako. Huwag natin. Sumiksiksi ka, Pai. Sana all.
Minsan sa tama natin ko kaysa kanya. Napay mapanpansin mo kinyak manong. Maliban niya sexy, tas pinta siya. Medyo dumadakla din. Ano dumakdakal kinyak manong? Atanay! Ano naatan ni manong? Atanay! Atangiwa mo! Mapampansin ka oh. Atangiwa mo dati may sayarda lang. Tatamat nga duwa mo yartan. Oh, gusto sa ba nang ubingon. Aro tayo lang kusinan, mga pwede titikatawa na. Hoy! Kaya katakatawa ka pa yun yung bagak nga tangiwa mo. Wala lang manong ko. Happy ak lang. Papayan natin yun naman manong. Danom ating eh. Danom, Danom, di ba? Ala, madi na pudot manong. Ay, maday. Naglamis ka raw. Kamata sumrugan. Ay, wang gayam. Naimasak mo tagsaon. Ang tala ko masusumrugan. Ikatawang na tagmamalamay. Nilakit din ni manong kun aya. Sige, sumuro ka kon. Ay na. Tatay ka pa yung ngapakada. Di ka mo lang makalalis yung mitrain. Sige man langanan manong. Bye-bye, Manong Andres Disaya. Maria ko si Santissima Babasi. Lakay, kapi nating ma. Awanan ba kayo? Wala, kapi na pala nalakay. Tumayabang ba kayo? Kita man di kwarto na. Baka nabati ka kudwal bagina. Ha? Oh, kasi sa bana talaga ating lalaki na yan. Awan tuloy, tsaka piko. Ano yan? Nakaw. Tingkuyong naman ay. Hindi ka malamang mga tudal. Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangang gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!